to my YouTube channel, and for today's video is for fixing my tree slime. So guys, kukunin ko lang yung mga slime yung ipifix natin. Yan na guys, ito siya, tatlong slime, tas may activator yan. Kunti lang to. At itong DIY shaving foam ko to. Parang siyang water pero may joy yan. No? I-shake mo lang guys, tas yan, bumubula. Yan. So yung una guys, ito. Wait. Hindi, at saka sorry pala guys, ngayon tayo nakapag-vlog kasi ano, wala tayong busy ngayon, so yun, kapag-vlog. Yan, open na natin. Oh, diba? Sticky na guys. Parang honeycomb joke. May spoon tayo at saka activator. Ganito ano. Sticky. At saka pala guys, hindi na tayo masyadong makalaro na slime. So yan, ilalagay ko dito. Yan. Ihan ko lang. Sticky na guys. Clear glue kasi to. Kaya yun. So my gosh, ang sticky. My gosh. Ang ganda po niya, pero yan, sticky. At saka yan guys, wala tayo isi-shoutout ngayon. Hindi tayo makapag-shoutout. Kasi, basta guys, basta. Okay. Yan, sorry guys, stop natin kasi ano. Yan. Dali lang to maano guys. Dali lang to ma-fix kasi liit lang to, di ba? My gosh. Parto yan. Tas yan. Follow nyo ako sa ano guys, Insta ko. Yan po siya. Tas sa CapCut ko, search nila yung ID, yan po siya. Tas yun, tas yung ano pala guys, follow nyo ako sa TikTok, yun po siya. Yan. Makapost na ako sa CapCut guys, palike naman at saka pa-use template. Yan po siya guys. Tapos na din ako sa modules ko yan. Oh my god. Yan po siya oh. Clear niya. Clear glue kasi itong ginagamit guys sa parapang slime na clear glue. So yun guys, siran natin. Next naman tayo. Guys, wait. So yun guys, ano pala guys? Ano pa lang? Flexing my poor old slime. Yan po siya guys. Ito, yan po. Sticky yan guys. Sticky yan. Saka ito. Tapos na to. Next naman is ito. Ito. Yan guys. Oh, para sa ano, bubblegum. Mabulot. At saka para guys, sorry sa mga ingay. Yan, sticky. Ang sticky niya. Oh my gosh. So yun. Add tayo ng activator. Kunti. Oh! Ang dami. Ang init kasi guys, kaya yun, nagganto na ako. May kimpit. Yan. Dali niya maano. Ika-cut ko lang tong video na to guys, kasi i-edit ko to. Ang bilis guys. Ang bilis. Next guys na vlog suggestions sa
baka na, blueberry milkshake slime. Pero ang init ngayon. Yeah, next naman, wait. Ito naman, guys. Sa jiggly fluffy crunchy slime. Yan po siya. Sticky to unti. Yan, jiggly po siya. Jiggly siya, guys. Pero, guys, sorry sa, guys, boses, guys. Kasi, nasira kasi yung volume sa, yung CP ko. Tas yun, mahina yung boses ko. At saka, hindi nyo marinig yung, yung crunchy sa slime, ganon. Yan. Pag-fluffy natin siya. I-shake lang. Yan, diba? O, diba? Yan. Wait. Ang bilis, guys, niya, ma-flexing or, anong tawag? Fixing. Ang bilis niya ma-fixing itong slime. Lahat ng slime ko baka bilis. Ewan ko. So, next naman tayo. O, diba ang bilis? Grabe. Next, guys, is ito naman yung pink. Hala. Yan, guys. Din pala, so yun, guys, may binili si Ate Jade. Yan po siya. Yan. Piyaya po siya. Bili na kayo sa online. Ganun. At saka ito palang ube na piyaya. Bilog-bilog lang siya. Yan. Wala, may tao na. Wala pala. Kala ko, so, yan. Mag-continue na tayo sa ating, slime. Yan po siya, guys. Sticky siya, guys. I know na. 1 pouch lang. So, yan. Mix. Joke. Basta mix. Ang init, guys. Grabe. Tas yan. Jiggly siya. Guys. Parang jiggly lahat. Pero ang ganda niya sa camera. Parang Barbie slime or Hello Kitty slime. Ganun lang. Basta, guys, sorry pala sa ko. Boses. Mahina. Wait. May chat. Sa GC po yun. Yan. Yeah. So, guys, PM nyo lang ako, guys, kung sinong gusto magpa-shoutout sa next vlog. Yan. Ito yung Facebook account ko, guys. Yan. Yan. Wait, guys, may kukunin. So, yun, guys, ito pala, guys, yung kinukuha ko, guys. Binilhan ako ni Mama. Pero, yan. Hindi na yun ngayon also. Yan. Dito na lang yan. Ito yung slime. Ganda. Basta, guys, sorry, guys, yung boses ko, guys, mahina. Basta, at saka, PM nyo lang ako sa FB page. Ay, hindi pala. FB ko. FB account. So, itong FB account, guys, yan po siya. Oh, yan po siya. Ang ganda. Sa next vlog, guys, baka magagawa naman din tayo ng slime. Blueberry milkshake slime. Pa-shout out lang. Pwede naman kayo mag-request sa akin ng mga hindi ba slime videos, except slime videos. Kasi wala na tayong glow. Wait. Yan lang ako sa FB ko, guys. Tapos sabi ko na pa-shoutout po please sa next vlog. Ano lang, guys, sinatawag na ako ni ate. Pero wala yun. Yan po. Basta, guys, comment nan below lang kayo. Basta, on lang yung comment section natin. Kapag off, sorry na lang. Basta, then, guys, thumbnail. Parang video na to. Mga guys, dito ko arkola. Yan, so. Wait. Nakalimutan yung spoon. Wala, ang dumi, guys. Ang dumi. Pero sa cake ko, guys. Ganyan na lang. Go.
di ba? So yun guys, magbabay na ako sa inyo. So yun. Bye guys! And so yun, welcome. Ay, hindi pala. Bye guys! So if you did, please like this video, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. So yan. And click the bell button para latest updated kayo sa yung mag-upload ako. Tapos yun, manonood kayo dyan. So, bye! Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Bye!